breakfast. Tinatawag itong egg toast. At ito yung ating mga ingredients na mga kasangkapan natin para sa egg toast na ito. Ito, 2 itlog. Ito ang spring onions. Ito ang shredded natin na cheese. Ito ang chopped garlic. Ito ang chopped tomato. And ito yung ating butter. At meron pa yung tinapay. 2 slice lang na tinapay ang ating gagamitin dahil it's good for 1 person. It's for me only. Kaya sabayan nyo ako guys paano po ito iluluto. Smooth the bread para
ayan na guys, mag-breakfast na tayo. Sabayan niyo ako sa aking pagkain. Samahan niyo ako para may kasama naman akong pagkain. Ito na ang ating egg toast. Napakasarap nito guys. Perfect meal for breakfast. Pero para sa akin, hindi to magiging perfect kung walang ka-partner na tea. Nakasanayan ko na talaga na mag-tea every breakfast. Kaya kain tayo guys. Unang subo para sa mga manunood. Sarap. Super sarap. Eh, sa panahon ngayon na lockdown tayo, sa mga walang trabaho dyan, kasi nag-lockdown yung mga company ninyo, subukan nyo itong gagawin. Dahil mahaba ang oras ninyo ngayon, makagawa kayo ng kung ano-anong mga pagkain na mayroon kayo dyan. Ito. Egg toast. Na may kasamang tea para pang tulak. Sarap. Try nyo, hindi kayong magsisi.